there. No, I won't drop you like everybody else does. Are you? You know I'm gonna get. You know I'm gonna get. Secret! Kapayas. Secret! Hintay yung sirwar! Lula! Tining siya ka. Wow, report! Hey, one, two, three! Ada cake na, ada Lucio. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful love. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only
It's beautiful life. It's beautiful life. Napaka-solid. Okay. So, amin. Ganito tayo amin, ha? Okay. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Oh. Okay. Bago mag-blow, Lolo,ag-wish kayo pa. Make a wish! Lolo, go! Wish ka kanaw. Wish ka. Sige, may baga. Wish. Mabot mo kayo 100. Diba mga, anong mga babae ko? Wala eh. Wish, Lolo. Wish Lulo! Sama ako mo pa 100! Hoy! Walong pa yung katawan. One. Walong pa yung katawan. Low. Yay! Wait, there's more! Kaya si Lolo lang, ha? Dati nga eh. Ilagay mo nga doon. Ano lang saan? There's more! Ay, Lola ko na! Wow! Birthday Lola! Lola! Galing mo sa mga anak. Okay, Lola, birthday. Yay! Akala niya nakalimutan kayo, ha? O, Lola ne. Ganan niyo. Bagyo. Oh, better late than never. Naikana. Oo. Ada magbahay ko kayinteng. Oh, basta Lola. Ganan niyo, makasta. Yan, ganan niyo. Ada stuff to you, Mat. Oh. Ada mo si balon niyo. Ay, sorry. Pakihawak. Bawing-bawing ko na yung Yan. 90 ko. Nagdahan din namin ng birthday song si Lola. Bilis na kayo na po. Thank you. Nandito ni Lulo. 90 Wala. Ay, yung katawan niya. Lulo ka taon. Pinilang na natin. Ayaw mo. Hindi ko dahil. Ayaw na din sa 1,000. Tawag na. Isa ba tawag na? 2 years. Okay! Kantahan din natin si Lola ng birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Wish ka. Oh, make a wish, Lola. Ang aling ko lang sa Panginoon. Masaya tayong lahat dito sa compound. May unity, may kooperasyon. Mag-isa tayo at ang Diyos ay nasa atin. Huwag tayong makaaway-away. Walang away-away. Walang basta isa sa atin kung anong sakit sa kanya, pareho tayo. Yan lang ang hiling ko sa inyo. Kasi yan ang sabi ni Lord sa akin. At nagpapasalamat ako. Yung ilang beses. Kung hindi kayo naniniwala, mga anak ko, kinakausap ako si Santo Niño. Nay, i-blow mo. Oo. Okay. Yay!
Lolo. Ni Lolo. Yung message na yata. Yung babasahin. Lolo, message. Ay nga pala. Hindi narinig, pakilatan. Lolo, message. Babasahin niya muna yung message. Wait lang, there's more. Message muna para kay Lolo and Lola. Mami and daddy ka na na, dunggan nyo. Basta the message nyo, ah. Okay. Dear daddy and mommy, itang aldaw, kat palubusan da kaming an anak yo. Iling Jesus, Jose, and Betchay. Nga ikanda kayo, ti basit nga ragsakton, padayawan da kayo, ta nadanon nyo, ti birthday yo. Ni mami, 19 na, idi May 11. So ni daddy, 92 na, tatang aldaw, September 12. Kararag ni kun apo, nga nasalon at ti bagbagiyo, akananayon. Kapyakot, naragsak kada kayo. Adayo ti sakit, idawdawat ni kun apo, nga atugdag pay biyagyo, tapno, agikinita tayon to, malpas dahil kay COVID. We miss you so much, Daddy, Mommy. No birthdays, wishes, greetings, or messages can express in words the amount of love, affection, and respect we have for you. Happy, happy birthday, Daddy and Mommy. You both worked so hard to make sure we had everything we needed as a family. We always grateful and thankful, especially your fervent prayers for all of us. We love you dearly. From Auntie Ilay, Auntie Salamat. Betchay. Ayan. Salamat ka na kayo amin. Ang kayo manilipatan. At na kayo kanayon, tikararang ko. Dati may karik ka na kayo, anak ko. Pagyamanag. Nanadano ko man ating atabon. Kami kinitatang niyo. Ayun ang kabaw mo tayo. Yamang kami, kano nga yan. Ngayon pa yung kada kami. Git ni Apo Lai, ngayon tayo sumalit. Ngayon ka na ngayon. Nakuha ka na kay Apo karagkat yun. Karunan nyo, manahin pa nagbiyak yun. Nagkikita tayo tumay ko man numalpat na tangay bigin niya. At dati litrato min ate makita yun to. Okay, Lola. Ni Lolo. Mensahe yo, Lolo. Ito mensahe yo. Hindi magayo ko na. Ni Bagayo. Pagam, tuloy birthday. Oh, ganda ti Ilay. At first po salamat sa Oh. sa What? kasaw. Oh, today. Awan Oh. ng magana na ito. Oh, Japan. Masaya kayo, Lolo? Masaya? Ayos? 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 Oh, saan? Wait. Pero sa po. Si Uncle Jose. Uncle Jose? Thank you for patience, love, and care for taking care of Daddy and Mommy. Yay! Ayan. Kargana. Ako nakatanggap ng ayuda. Ngayon na nga. Okay. Sabi ba naman ko? Dito ako sa to. Ate, Janet, dalawa kayo dyan. Ate. Ikaw muna mag-live. Ate, dito kayo. Sir, Ate Janet, atong daw yan. Ayan. Ano masasabi mo, Ante, Uncle, sa inyong mga kapatid at hip-hop? Sige. Sister-in-law. Ikaw na! Okay, Kanina pa okay. ako kunin. Oh, wait lang. Mika! Wait lang. Mika, study hard, be good daughter always. Yun, sabi ng auntie. Okay? Okay. Message sa kanila. Message daw. Sa kanila, Sa sige. kanila. Hi Manang, thank you so much sa maraming pasensya. Saka, huwag kayong mag-alala, kaming bahala dito. Yahay, Uncle. Thank you. Ayuda na ako. Okay, Mika. Halika daw. Thank you. Salamat ka naman po. Okay. So, ito. Nagpapasa
Nagpapasalamat din po ako kila ang Stiling, Uncle Arnel, Dalit Uncle Jesus, Auntie Erlene, Uncle Jose, Auntie Janet, and Uncle Dino, and then at sa mga apo ko. Salamat po sa pag-trust sa amin at sa mga tao po dito. Mga pinsan po namin ito sa compound. Ayan po. Ito po, thank you Lola, Lolo, at masaya-masaya po ako dahil mahaba pa ang inyong buhay talaga. Umabot yung 900 years. Next year ulit. Wala nakataunan. Wow, wala na tahunan. In behalf of NMG's Flower. Thank you! Thank you, Auntie Uncle, sa inyo, sa Vancouver, sa Singapore, sa Toronto, and the Philippines! Thank you! Mabuhay! Happy 97th birthday! Happy 90th birthday, Lola! Madalagdagan ang bisimado. Merna Solomon. Ang Merna Solomon. Later. Mamaya. Ang Salvador, Nick and Jackilo. Ito, ate. Nick Jackilo, data kaya ka. Ate Billy. Billy! I'm here. Billy, ito. Ang Sir Ito. Ano na Ay, Ito? ito yun eh. Billy! Ito. Ang Sir Ito. Ang Sir Ingo. Ingo. Yan. Ate Billy! Ate Billy! Ate Billy! From Choksogo! Mainit ka! Boy and Marley! Boy and Marley! Ikaw! Ikaw, Trisha, Kay! Ikaw! Peter! Peter Pan! Yee! Randy! Uncle Jose! House! Oh, panulang! Uncle Solomon, Sonia, Auntie Merla. Akin na, ito na naman yan. Go! Uncle Solomon. Sorry. Sino personalize ka? Sino lang? Sino pa? Pop! Sino pigit ko? Bakit mo? Ed! Atay na, duwa na. So, okay na po! It's tapos na! Picture-picture na lang, tapos picture-picture na lang. Mommy, late birthday greetings. Happy birthday. Happy belated birthday, Lola. We miss you. We love you. Hope to see you all soon. Bye. Happy birthday, Daddy. We miss you. We miss you. We love you. Hope to see you soon. Happy birthday, Lolo. 안녕하세요, 왔습니다. Hi, it's Ram. Hi, it's Jessie. Hi, I'm Justin. Hana kayo mga Hi, Lolo. Happy birthday, Lolo. Belated happy birthday, Lola. Love you. We love you and hope to see you soon. Hi Lolo. Happy birthday. Happy. Hindi ko alam natong ka na eh, pero happy birthday. Hindi ako makakapunta ngayon. Sa December na lang. Uwi na lang ulit ako. Tapos kay Lola, belated happy birthday din. Yun lang. Bye. Belated happy birthday, Lola Mary. After ng pandemic, magkita tayo. Miss you, love you. Bye. Happy birthday, Lolo Lucio. Enjoy your birthday. I wish you good health and more birthdays to come. See you soon. Hi! Greetings from Singapore. Dino, Betchay,
Matthew. Kalbo, mas kalbo, pinakakalbo. Tabachuchay, Tabachuching. Sexy. Dad! Daddy, happy birthday. Happy birthday. May you Daddy. have more birthdays to come. Sana nasalunod nga kananayon ti bagbagiyo, adayo kayo ti sakit, mga kayo nga lalaeng, sang kayo nga bangbangad, ken happy latta. Nya. Mami, hang kami nakaawit di birthday. Happy birthday also, belated happy birthday. Belated po. 90 ni Mami, 92 ni Daddy. Sakay kumakinaapot ta na. 56 ni Suna. Ta nakaradkad ka na na yun, bagbagi tayo. Kun adayo tayo ti sakit. Kayo, mga kayo nga nalaeng, kung may kadagita saksakit nyon nga natarayo man ni Mami, makatulog nga na saya. Pampanunutan na kayo kinanayon. Happy birthday! We love you! Love you. Love you too. Happy birthday! Happy birthday. Birthday sa inyong dalawa. Happy birthday to you! Happy birthday to To you! you. Ako nung kumanta. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Bye-bye. Happy birthday. Dearest Lolo and Lola, Lolo, today is your 92nd birthday. We wish you to have long life and good health. Do not be pasaway sometimes. Thank you for telling me to be a good girl and a grateful girl always. And to you, Lola, happy 90th birthday. And to have long life also. And I'm always here to help and take good care of you. We love you both. Happy birthday, Lolo and Lola. Happy birthday, Happy birthday! Lolo, Mami, Daddy Mami. Don't be pasaway always. Happy birthday, Dad, and salamat at umabot pa ng ganito ang buhay niyo. Sana maging masaya lang at saka kung minsan medyo hindi tayo nagkakarinigan pero okay lang yun. Lagi niyong iisipin andito lang kami para sa inyo, alagaan kayo habang kayo ay nabubuhay. Dad, Ma, sana maging mahaba pang buhay nyo kasama namin hanggang sa paglaki ni Mika at saka salamat din sa lahat-lahat at huwag kayong mag-alala, andito lang kami at hindi namin kayo pababayaan sa hirap man o sa ginawa, andito lang kami bilang pamilya nyo at salamat sa mga payo at mga paggabay sa amin, lalong-lalo na kay Mika na si Mika ay laging yung kaantabay, tinatawag kayo na pag may mga ginagawa kami, medyo si Mika lagi ang napunta sa inyo. Para sa amin, fulfillment na rin yung makasama namin kayo ng matagal at saka andito lang kami para sa inyo. Sana kung ano man ang mangyari, nandito lang kami, hindi namin kayo pababayaan. Hindi man tayo masyadong magkakarinigan kung nag-uusap at medyo mahina na rin ang pandinig nyo. Pero ganun pa man, napapasalamat kami na nakasama pa namin kayo hanggang ngayong birthday nyo na 92 na kayo, Dad. Kayo naman mga is 90 na kayo. Ilang years na rin yung pinagsamahan natin na sana maging maayos naman tayo sa hirap at ginawa, sa problema man o wala, sa pagiging minsan ay hindi tayo nagkakaintindihan pero natatapos din naman sa magandang usapan. Dad, Ma,
happy birthday ulit at saka sana marami pa kayong birthday na dumating. Anak, kasama kami. Happy birthday, Dad and Ma. Happy birthday, Lola. Ma, daddy and mami. Lola ka. Lola. We love you. Love you. Go on, leave me breathless. Come on. Yeah, yeah. The day